morning mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang hapon sa ating lahat for today's vlog. Shout out po sa lahat ng viewers, sa mga baguhang subscribers, sa mga datihan, at syempre kay Kuya Bal, sa lahat ng kalingap partners, at sa mga always nandyan sa ating premiere. Syempre sa Ritz Team, ang inyong lingkod, Ritz Vlog. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking munting channel, Ritz Vlog, like and share. At syempre guys, subscribe. So yun, on the way tayo sa ating lilingapin. At before that, ang ganda ng view. Yun, shout out po kay Ma'am Rose, kay Ma'am Emer Felix Cuevas, kay Amitaw Vlogs, kay Ma'am Sisaline, kay Ma'am Miss White from Japan, kay Adilalik, kay Kelnet, Lerma Kelnet, shout out. Bams 2.0, kay Daphne V Vlogs, Lily Hubilia, shout out. Asun Sinon, Ma'am Romelda Cabardo, Pipadilla, shout out. At sa mga nasa abroad, no, kay Ma'am Sara Badet, kay Miss White from Japan, kay Ma'am Sisaline, kay Ma'am Dina, shout out. Kay Romelda Cabardo, Emily Enriquez, kay Mamila Enriquez, Sabina Enriquez, ayun, shout out. Yun guys, mapagpalang mainit na hapon sa lahat ng viewers. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking munting channel, Ritz Vlog, ang inyong lingkod, like, share, and subscribe. So, on the way na po tayo sa ating paglingap. Buti na lang at hindi maulan kasi mahirap dito kasi sa pupuntahan namin if maulan dahil malambot yung aming dinadaanan. So, mas maganda talaga pag ganito. Mainit, no? Maganda maglinga pag ganito yung sitwasyon. Masaan ka? Masaan ka? May dala akong pagkain sa iyo. Kumain ka na? Ha? Kumain ka na? Meron akong dalang pagkain, masarap. Igado. Ha? Kumain na ako. Ha? Kamusta ka na? Dito tayo makain? Bago atang pitas yung buko mo Ha? Ito, dito na may pagkain dito. Anong ulam mo? Anong ulam mo? Agluto ka? Kain ka muna, Ay, akin na yung juice. Binili ko na at mainit ka sa saing lang. Sayang. Binilang kita, Mainom ka muna ng juice. Nauhaw ka? Ikaw na magtusok. Meron akong hawak ay. Ikaw na tusok mo. Masarap yan, Tusok mo muna. Tusok mo muna dun sa may butas, Di mo maano? Baka maano yan, patong mo muna sa gilid. Yan. Muna yan, Bakit kaya ayaw madudulas? Ayan, okay na. Madami doon. Madami doon. Para sa iyo talaga ito. Di ba nung nakaraan din na lang kita pagkain? Para sa iyo talaga yan. Ang dami pati niyan, Daming ulam. Tingnan mo, hawakan mo yung kanin, mainit. Hawakan mo, Hawakan mo yung kanin. Kapain mong ganyan, mainit. Kaluluto lang. Ayan ang ginawa mong panungkit. Matulis naman. Nakakuha ka ng buko. Nakakuha ka. Mahilig ako dyan, buko. Mahilig ako. Yan ang trabaho mo ngayon? Ha? Pinagkakaabalahan mo? Libangan mo? Ha?
Pangkawit. Mataas baga yung ano niya, pangkawit niya. Buti wala pang butas yung bubong Mate Rosalinda. Dito mutulo pag mag-ulan. Na? Kilala mo pa kami? Kaibigan mo? Pati si Kuya Nestor? Ay, Nestor? Nelson? Pinang ikinakawit mo? Ah? Katinlaki mo. Ha? Katinlaki mo. Katinlaki? Ano yung nakakakawit? Siguro igaganon niya. Baka naliliit na dyan si Bita nga siya. Malaki pa sa kanya yung alin? Pinalala mo. Alin? Sino? Malaki pa sa kanya yung pala mo. Malaki pa sa iyo daw yung palamunin doon si Bitang. Sino yun? Kapitbahay mo? Kapitbahay mo? Sino nagpapalamon? Ikaw? Pa kahit tabat. Kasi dili yan nag-aasikaso. Mag-utos na. Matalas man Utos yan. na hayop kasi. Kain ka muna, nagutom ka ata. Inumin mo na yung juice at malamig. Malamig pa. Hindi nagkain ako magabubuto mo. Anong kinain mo? Pati kami ni Maya doon at niya. Nabuko. Fresh na fresh kahit market. Oo nga, fresh nga yun. Kakukuha mo lang yan. Kasi sundi nga si. Nasusuhol. Sundi. Alin? Susuhol para bumangon sa buksa. Sinusuhulan ka? Kaya sinara. Bukasan mo na yun, no? Buko. Inom tayo ng sabaw. Ang buko. Doon sa puno nyo, di ka makapapagong na lalaki. Dapat sa puno namin. Kahit nga ako at sinagin ang hinay sa likod. Pinabira-bira yung sarili nyo. Madami dyan sa likod. Madami. Na-harvest mo. Magkano isa niyan? Pwede mabili ako? Pagpagod na ako makakuha kahit apat kahit simana sana ngayon. Ay, napagod ka? Mabigat ba yan? Mabigat? Hindi mapipiling walang kape pag sakit na Kape? diba pwede yan, may parang hinahanap-hanap na yun. Ay, inahanap-hanap mo yung trabaho. Pagtrabaho, ano? Magkano mo binibenta yan pag may bumibili? Ay, hindi. Hindi daw niya binibenta. Hindi na tayo makainom ng buko. Kami makakainom ng sabaw. Si Maya ang binigyan ko at ano papagod na. Si Maya. Ilang taon na si Maya ngayon? Si Maya baka 3 years na supply. Ganyan kalaki. Ay, yung bata, bagyang inang ano niya. Oo, si Maya. Maganda yun, si Maya. Hindi ko nakikita yun. Hindi ka na dinadalaw? Hindi ka na dinadalaw ni Maya? Meron ka dyan mamilin, Bili natin yung buko niya isa. Makatikim tayo. Mukhang matamis yan, ay. Ay, ang bait mo naman. Ano yan? 20? Hindi, bili namin yan para makaano ka. Meron ako doon, bigyan natin to siya pambili ng kuan. Tinapay. Gusto mo tinapay? Ay, inumin mo muna yung juice at mawala. Masarap bagayan pag malamig. Mainit. Init maaraw. No? Tingnan mo. Trabaho na sa ako. Ha? Trabaho na sa ako. Diyan bagayan yung Trabaho sa ako. paborito nating binibilhan. Masarap yan. Igado. Kain ka na. Mukhang gutom ka ata. Di ba sugat ko kakakay ko lagi pa na ilan. Ha? Maya ko. Andon? Anak niya? Anak-anakan niya. Ito buko to? Yan. Ayun. Mas buko ata ang itsura nito. Yun, na yun, niyog. Niyog na yun. Niyog na yun, matigas. Ito yung buko. Yan. Sabi mo kapto-kapto, ukaubos mo natin. Saan? Mga tayo magparakapulong pa nahirapan kayo. Ang hirap magsungkit. Yung gutom na katawa. Nahirapan siya kayo at di yung gutom na katawan mo. Yan ay bibinta mo sa amin.
sa'yo na lang yan. Pag magbibigay ka ng sobra, nagbibigay ako ng sobra, di maniningil yan sa bata. Sige. Pwede na sobrang, Marunong ka bang bumili sa tindahan? Marunong ka bumili sa tindahan? Anong gusto mong bilhin sa tindahan? Ah, wala kang bibilhin doon? Kailangan ako na mamayayat na nagikudan. Masarap ito magluto. Dito nga, lalangawin sa kahit hayop ang puki sa ngipin. Ah. Puntahan natin yung ano, yung buko. Malalaki oh. Aray ko. Malalaki yung buko. Sa inyo din ito. Ah, dyan mo kinuha yung buko na yan? Dyan? Oh. Makain ka na at mainit pa yung ulam. Bagong luto bagay yan, pati yung kanin. Kaya na. May plato ka? May plato ka? Amen. Oh. Andyan si tatay mo? Andyan si tatay mo? Di ako kanlok na yung puki ng asawa niya at naglalabang sa lalaki ngayon. Ah. Sige. Ayun ata si tatay niya. Hinakot naman niya yung kuan. Yung binigay na pagkain. May abot si Ate Rosalinda. Hindi katulad ng una naming punta na mabait. Hindi ko na yung tatay niya eh. Wala kasi dun sa bahay nung pinuntahan namin. Dapat nito ulit, makainom ulit ito ng gamot. Marunong naman siya magtago ng binigay na pagkain. Yung pinasok niya sa loob. Matapang ngayon si Ate Rosalinda, galit kay Ma'am Helen. Si Kuya Nelson, gusto yan si Kuya Nelson. Yun, shout out kay Kuya Nelson. Si Ate Rosalinda may abot na naman. Pero nung nakaraan na nagbisita tayo sa kanya, mabait baga siya. Ayaw niya ng pera at wala daw siyang bibilhin. Napapabayaan na naman siya. Ewan kung dinadalan pa yan ng tatay niya ng pagkain dyan. Ha? Ang shoutout po kay Kuya Bal sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers, Rich Team, shout out. Kay Ma'am Sisaline, kay Tita Rose, kay Anonymous. Shout out. Oo. Hindi, yung itak niya, mapurol. Magaling nga siya Kay Amital Vlogs, Bridget 06, Daphne V Vlogs, Bams 2.0, Lily Hubilla, kay Amuse Musical, kay Pipadilla, Asunsinon. Shout out. Kay Emer Felix Cuevas, kay Bila Enriquez. Sa lahat po ng viewers, kay Ma'am Lerma Kelnet, kay Adila Lik, sa mga always present sa ating premiere, mapagpalang mainit na hapon sa ating lahat. Hindi natin makausap yung tatay ni Rosalinda at wala doon. Kailangan na namang uminom ni Ate Rosalinda ng ng vitamins kasi mukhang nagtapang naman at galit kay Ma'am Helen. Takot ka ba, Helen? Ha? Sabi ko, ito na lang. Mukha niya doon. Galit. Mukha niya doon. Laki niya ng katawan. Napapagod na. Napapagod na daw siya. Napapagod siguro kaso sumugit.
Ayaw mamigay ng buko. Pagod daw siya. Eh, dapat bumili tayo ng saging. Oh. Gawin nating banana cue sa bahay. Ha? Oo nga, ano? Pag may makita tayo dyan, mabili tayo. Ayun, shout out kay Ma'am Dina. Them